Lene. Hi, good morning. Magandang adlaw, Lunes. Pizza ba nito na? Away paglingkod na lang yung may pagkaman ng FGs. FGs na kapin. O kami juga niya paglagas. Bahay kayo, dinalian, dali, hindi. O bisi pagkado, why, dito kay damay dang dragon fruit. Mga sa may dragon fruit ba? Babang na dragon fruit na ito namin. Wah, kul pata. Kul pata. Ang kotay ko na yung gasolinas. Dari kulkis. Ito siguro mo sa among hapit na birthday tatay di ay hapit na ano doon 2020 doon July to yung tatay dari mga katapusan kasi kananguli na isuon yung wala ko yung manguli natapagpunan yung kasi mauli so kabulit mo liba ka to kabulit ya nga yung dragon fruit kapag rin basta na ko kaya naman kanon utang ni hapon doon po utang yata dito kay panguani sa pang gift images ng Father's Day sa tuwang discount hapon kaya naman ito kumuntan ka ito na review isi kainin pa ito Paitin. Suko ka, Tel? Suko ba ka? Lingkod ako, Ang siksi ka di mo dyan, siksi. Lingkod na kang mga anak, Padoy ka, Doy? Doy ka? Nag-um na pod. Kawano na pod. Uy, nahuli lagi estudyante, sa gaban. Dari lingkod. Kalingkod. Hindi na ba? Palitin sa kalingkod doon kay si magtindira. Ay mo palit. Ang baon. Pwede, gunin mo. Lisod po. Lisod din. Nauna ko. Nauna ko ng baon. Ano mina? Hindi ka na? Kanina kami naman. Nakagaling anak. Pero kasi ang problema, ang bumili sa po, ito sa problema. Dalawa pa rin sa anak ni ang karuban. Hindi ko may magbulag. Pag mamatay na ko, sunod, tsaka matay siguro. Kaya yung hindi ko yung bulag. Hindi ko sa nawag. Yung mag-uban, naka-adlaw, may mag-uban. Ano? Dari ako ang kamati. Mo nagwapa ng sikag dragon fruit isa. Mo dragon fruit na pink-pink na. Saraho. Sarayo. Mauwaw ko. Mauwaw. Oo, pwede ako ngalis ba? Yung mga sakot, di mga kan? Di mo kaon. Ako si kaonan. Pagkasang gating tatay. Patunggulo yung kaon. Suog ko yun kaya ano. Namili yung lagaon yung gang sabaw. Gawa sa bugaw ba? Ang guwapa ng budi. Ay, ang guwapa. Ang guwapa naman. Ang lipstick na ko. Gag-aping mo na pink-pink. Patay na di ba silos na rin bana. Di lang bana, makikita among vlog na. At kanya kumante. Ako singgah na. Ano hindi, para-tura. Tulungan naman. Mahal makano sa Mahal. Kasan. Tupit ka dyan putasan. Tiki ako singal, hindi palit dyan. 20 kilo? Tupit ka. Dapat to. Dapat na ba't yung pancake? Nagudlingkod sa amin kayo may kuan. Snack pa man ron. Customer. Kasi ikot-ikot kayo mo balon. Ang jitsi, hindi naman tigpalit. Kasi kayo mahugas ron. Hindi makatang na patag na may isa masuri ka ron. Bayad utang may dragon fruit. Utang mo bayad. Hindi yung katugapon.
Ito sa mo to. Bitaw nga rin rasa, mingaw, duka, makaduka. May katulog ko nung sabay ko nung maligad-ligad akong pila. Kaya pwede mo to, maligad na siya sa to. Ha? Pwede mo maligad na misa, may tao. Tao. Sublong pala niya. Haram to yung gagaw. Sublong ka, pero ano dito. Pwede rin naman duwag sa kayo. Bawal yung magtiguwa mga katuto. Ako sa naniniyon na. Love you. Ya, natawag ng pilihan. Katawag-tawag. Kung ito nga, Jeep. Bitaw, katawa-katawa naman. Isa isang problema naghan. Katubay, na problema. Dami dapat sila napon. Ang tao siguro, kung siguro mga itabugay problema, naman siya. Abno lang may problema. Katawa lang problema, hindi matigwag lagi. Bitaw. Lingkod meron. Makita sa nga daw dito mag-vlog. Vlog na po may asa na po may. Kasi malato na gamang abrorbis kuan. Poblasyon na rin siya. Kaya mamis kuan. Progreso, baling poblasyon. Ano po ito di? Ito po? Ano po? Ano po diya eh? Ano po? Depod. Hadag naman ito sa kayo series. Nakabuhi lagi ko itong Sa umong nakabo. kainom. Hindi magkato ko ng buktil. Ito yan nakainom di ma. Hindi ma. Kadugay na kong kahira. Hindi na to? Tantang na. Una pa sa rawa. Tantang na. Ang konduktor. Nilabot ako nito. Hindi ka na nagsiris na katong disgrasya. Ano ang sa number? Katibangan man, nasa phone, nasa vlog. Hindi man mo-appeal ang doktor kay iwan to sila ingon nga sila nag-uban. Hindi Hindi naman tagaan. Hindi na konduktor ko, hindi na konduktor. Hindi na konduktor mag-uban ng driver. Anong kaitira? Hindi na mga anak? Hindi ka nagawas? Hindi na siyempre, stress dahil nasod. Di ba kapod na stress na, di ba kapod na limotog dahil nasod eh. Naiban hiyang, naiban ba stress, silang pamilya, mabiling ng Pilipinas. Huwag na ito kayo naman ng tibata. Pag Manila, magaling kag-consistent as yung anak na bilin. Ikaw, ni Muslim isang, na may pagkadagan, hindi ko nagalaga ang mga anak ko sa karilita. Hindi ko kumatig, tudok ka. Sa main ko, tindira ang pagkaon. Doon lang mo ari. Naitindira mo, awa pa may ari. Meron na kaya kung siya. Ganda, nawa. Mga sa kalin. So, may na-obtail sa mantel. Ano sila? Wala yun. Flat lang ligid. Hindi mo na. Wow. Dilibiran ka, tir. Sa kasakong bugas. Tindahan. Well, matakbo na gansi eh. Sukis bugas. Ano ko taga sa kasakong bugas nila?
Dado na. Suka natin. Ketchup na, uy. Suka na. Tuyo nga na. Dalawa ko nung ano. Sunod ka nun, Tin. Iwan ko kuan. Lucy naman di ay tila. Truck. Truck nga. Tagabugasan. Bili 20 Ha? 20. Gawas dari. Igawas. Tigwa pa kadag saging. Kadud ba? Kabangit tila kay nagkamalisod. Naon ni saging ron. Yan ya. Kaya na nito. Ta. Ta grabe saging tila oh. Kasi nga natong imong bigatin. Nga yung mga mega. Kadud nga muna agla ring kuan ba karinderya kay na di mga libre saging. Yara mo, saging! Salamat sa sponsor nga saging. Dahil, madam. Natil. Ganihad ka nga duitin nga mo. Kakasaging, o damhan mo abot. Wa bagduhing saging nga. Na. Dali na. Huwag ikaw tagidsa. Bumalik. Udah saging. Saging muda. Udah saging deh si Surya. Saging ang ato saging na. Bunda ba? Ha? Dragon, banugan. Swa. Terus. Asa na dito? Manolo. So, amre ano mo? Diyan. Na, kamu di gua apa tel? Pangapot at telo tel. Nantangan ba? Silang ka na guys saging. Lapi. Isisit. Lapi. Teka, nakakayan. Nakapagit na. Nakapagit na. Ah, grabe na. Uy, ikaw manolo. Makulma. Saling pa sa balwakwa. Oh. Bata pa mo, 22. Ayun ang mga natin. Buta na mo dyan. Nagsigo na, ninyo? Lagi. Sir. Simbahan sa. Simbahan. Nicholas, ano na kung muli o kuan? Bakla, bakla? Okay. Napagkaya lang. Nagsisisir. 35 edad. Unahin ka. Lagi. Buwan ko ng kuan Bukan din. na trabaho. Kuan na lang. Kailangan. Tabuangan. Muli ko kuan. Pero Joshua, pagkaon na Joshua. Saging noy. Saging ma. Oh, Doon mga saging. may mulong mo makistorya. Oh. Nalman. Oh. Oh. Ako sabi ka? Oh, ipadala ko. Ma. Ilang din. Wala yung mukha ko Ano na saging? Atuwa ho.
Hinog man yung saging. Ulit. Lagi? Suka na te. Mga suko. Kain mo sa inom. Lami ito so. Uy, gusto pagkaon. Bila ba tayo ng pakyaw? Ingin. Ilan pakyaw na ako. Bilahon. Napalot. Ingin. Ilan pakyaw. Ang kuda ba? Iba ko na. Ilan pakyaw ba? Pakyaw mo. Ano? Naman. Te, mahuam ko te. Ha? Ako ito ka na busy magtrabaho. Busy. Ba, okay na. Alak sagi. Ano ba kami? Kuan to ni kasal kinento ba to? Niyatan. Diba yun? Diba yung taasin? Ano? Hado kasi niya. Kabagyan na. Sintil, katudil. Gusto na na luguan. Mayronis. Mayronis. Ito na lang mayronis. Ano ito ko 25 pang Palawan? Ate, bawa na natin. Puti. Marong di puti. Oh, mo-text ako din mo. Handa ko lang ba? Bawa na natin. Ano ba sa akin eh? Mapinakabuhan ng tin. Pag niya, malawag akong gusto. Oh, nandito sa bande. Hindi na kilala. Tawagin ko gusto ka. Nihuli din na. Tawagin ko gusto. Nihuli. Oh, na bro, nihuli. Ha? Dami Tawagan na ng gusto. Teka saan ko tawagan? Balik na? Pa? Pa ko na? Oo. Pambal? Oo. Oo. Sabi mo diha. Welcome na. Oo, pagkaya ako. Welcome. Ano ba? Pagkaya. Pagkaya mo kamu tempat itu. Aman? Aman? Okay, ditawagan mo kami. Okay. Ngayon daw sila doon. Anak ko na. Nasaan siya? Sauran? Nami dari? Dami siya ba? Ito nga na, patawag. Bo? Sila? Sabi mo. Paano? Ay, tawagan na. Bakit iskuan mo? Oh, yes. Nangat sa Ako akin. naman siya mata. Isa. Parang high school lang. Oo. Ano, kung nagsak nila pa ha? Murad. Ako pa. Ya. Ya! Sino ang muklo? Binda ba? Kaya mas? Teka. Binda. Pinaliti mo na ako. Ayaw na. Ano ito? Kabayan. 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 Ano ka pa? Ano ka ba? Ba, bila edad ni Biat eh. 18. Siut suma. Asmit lagi sa muklo. Siut su. Hala, kamu kapatid lang may uwas, may babaw uwas. Lumawoy. Nanatid pati ako. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Siut Wala na su. kami. Na, Ano si Payo? Buon. Ano na, harap na. Buang baka. Tulungan, tulungan. Tulungan. Buon. Ako sana hindi ko suka. ha? Ti, suka ti. Na. Adi suka. Adi suka. Wah, ilaw-ilaw ti. Kami lagi melakukan ti. Kana ti mo. Ilaw-ilaw. Pwede mensun deh. Magmahal. Iwawan ako nila ti. Kita ko nila ti. Kaya nila kahiyon. Banyak kan? Daya rin.
rin mo silang guwapa kayo pagkaksan. Kada daw laang. Wow, ganyan na nagawa pa. Bali, lang ko sa padala ko. Ano kumain ko sa mga kabaso na ito? Chok, wala yan. Uy, baka na lagi ito, guys. Man ako. Hindi, wagan. Hindi. Sayang di. Ang mga ganyan. Kaya lain dah saging kay ina. Oh, ma, hamay no ginamos. Yung gud nga pa sa ginamos kay hinog naman. Oh. Nahilaw pa gamda ako ginamos. Ang tawag mama. Tawag ito. Ano ba yung mama ron? Tapos gayan. Nagkatulisan din yung ay. Bangga ka nagwa para sila na lang testing. Patay na? Ano pa muday? Frido? Ha? Ano sa iya? Ano? Matay naman ito. Lutoy, papa ni... Ano pa nga daw? Sila yan ang... Ano pa daw? Uy, betul sa. Dito, hindi na. Hindi naman tatawag kayo. Ano tatawag ito? Sakap ng gaga. Da. Tama na. Puto. Wala yung puto. Sa ija ng buwan, amo. Foto ko sa sita. Saging is na! Uy, lagi. Kumanjol. Hindi din na. Makitaan. Magpa-signal kay Sige nga, isa ka na palitin na. Naroon ka na, may kalitis ba eh? Wala dito naman. Ano, patawag ka? Isa. Kasi hindi din na patawag. Nako ka magwapa dito mo. Ito ba? Alas tindahan? Kan magwapa ka gamon. Ako tanwa ako. Ngarasig tarong dito. Ano kasi na Bibi. Wala ka mong tarong nga ron. Wagan na kung ba. Padala gusto magpatang. Ang dapat doon siya. Ma. Ah, mag-imong bata. Bahay. Ikaw? Lola? Kaya ano po? Ha? Kung bisaan na. Ako dua. Kurang nakatuloy. Pero di mabisaan. Saray lang naman. Saray lang naman. Kamay lang naman. Kamot ka na makala ng Doon tapos. Kaya dadan eh. Pagkatuhag. 22 na ba ka dahil? Hindi rin ako. Ay, hindi rin. Sila na ni Tambok. Ano mo para Hindi ang panang pumunta dito, no? Te, sila na Tambok. Di mo? Ang Tambok. Ang panang pumunta din. Pagkakakuan, sila ito rin pagkakakuan din. Tabok ko ka. Bawang sa kunang bok. Gamay mong kundi sa mga baji. Ano sa kunang bok? Luwa mo na dadaan. Nagkakata. Kilo, nas, may progreso. Progreso ba din? Dalawa oh. Guwapa. Tamis na ayo. Asa naman yung isang mo? Karilang dragon fruit. Agang biduan. Ano ko si Jana. Guwapa ka do. Pag ko na lagi niya, nalagay ko kadyo. Hindi ka nang ikang kuwanti. O sa kabog pilang kilo. Kana, nakagwapa na. Kani asiza 1 kilo na ni. Ikaw mo kumpra niya? Di, baligya na diha display. Kani na tagidja. Karawa pa. Wa pa ni Kaya mga tagidja. dagat to, mamalik mo ka to. Ada. Kita tunggu 40.